Ha! Ay! Ang mo ayan, dito yan, kring-kring Formantes, loko. Gaga ko ka lang kita ang gaga. Ay, ang total na, kahan na kakikas-kas sa akin, ang sa akin, beauty resak, sana kini may panghay-high blood, dito. Kaya, anak ka baro meron! Kaya, kung mga makikita na kita ka pa nagroroba yung, ha? Akala ko na mo! Kini beauty rest ko dito yan. Nanggaras lang kami ang dati sarili mga sa talay. Kapag high blood yung nakita, may nakikita ganunon dito yan. Ang sauka. Nuki, kung ano parlor yun, naging mumayan nyo, kukukan kring-kring per one test dito. Ay, ka na, ang mukha nga nakumplo kay makineta perting yana, mga apaka. Ay, agpada kayo hanak iramramang kiperping gaga. Agpada kayo, agpapada kayo. Pagkimimugon kay kineta nga perting. Agpapada kay kada ayan. Handa iramraman, okay. Ayan, haan nang ipagpala kineta ayan, tangko ka level na kita bongbong che. Alam ko, pera ka barang. Muna ka na patakilang pangasang gitertermos mo, kindi nga basitan. Sina? Sika, ang nagitertermos ka lang gana ka dahil speaker na yung pangpangas mo. Alam ka, pera ka pagpangasan ng mga Ay, ang kapangpangasan, ipagpakita lang yung pay-paysong ako. Ay, magtaltal na ka nga rutang ka, nagpas na gidayon. Nudetan ka mula plangga nga padang nga kupi-kupit, okay. Ginatan ko ni Zimbabwe. Haang ko magtatak ko na, nudetan ka pailao. Kipa ka mula tayo. Asin nung nga tate. Asin nung nga tate. Gusto sa tate kagastoy no dilang dada kami. Baba nang kami. Sungay krayo te gusanta. No may sakay mo ta mabigdig nga. Baba nang. Ano ka? Ano pray na kang perpe? Kuna na ka. Anak, ikaw na. Kuna na ka. Ikaw ang kitaan dito. Agin lalaingkin. Agin pipintas nga. Twinkle na pa nagpaparlor dilawag. Kung kuna na. Ay, sinahong day si kakamatis. Ay, ano na kapag high blood. So dakin Ay, ayan. ngamin kasanungan nga parlor karluko ka awa mo nga ti pagbaliwad ta rupa mo ta kamatis kang kalbo kalata bayad tubo ta buomon. Uray yan nananwan. Among ti wifi ko katarlod wifi ko. Ay, sana kini bagbagay ta pertingon nga wan ti internet kon. Adulo ko. Ang agin si Siri kita. Pakitaon ta. Lagi sa taulong ko na lagaro doon. Diba, sino nga tatatatak kababa na nga bilang si Sisya. Kisam deta perpe hamang anapintas deta twinkle ta urag paparlor kun anak hamang anapintas isulat na nga iso ti rupa na. So dakin ayan. Kadakwa, kada marimar. Agan na. Nudeta marimar. Kuna manon. Dagol dito manon Dagitay binulbulod mo clipper. Kada. Dagitay kadera. Tata siguro kung sisina dagita nga. Kadera. Kadera. Dagipong nga nabang sa akin. Bumulbulod si ka. Ultimo short pan. Bayamon. Kukuha na amin dagigayo. Sana ka nga ang pangasan na ako. Diyan ka muloko. Kaya mo bensa-bensa kami nga. Sakit tinakam ko king kakada binulbulod mo. Si Ipod pa'y nagparlor ka. Binulod mo amin kanya. Sindani, Ikaw marimar. alam kayo magana ng isang kababalangan dito ba do? Excuse me, yan natin na kung nagbaba na nga ni dito, yagrurupa nga kayo. Oh, 56,000, 57,000. Kakabsa. Na kayo Kunar kanya ni Perping, ingka kitaan, ingka obserbaron deta asendera bungangera, kunana ta hama na pintas, kunana kanya. Ingka kitaan ta pagbayad na kung kunana. Oo, naparlor ko dito eh. Ada share ko kunang Kukuha mi, dagitoy may isa nga ko-owner. Oh, di ba? Opo. Da kami tinagkakauna. Kukuha mi, tibintar, banan, may baera, pinili, bado, no di eko parang kukuha mi ide, daya ti pagkamkampi nga mi dubing kami, nung gapo ta umadayo kami agyang kampi Ay, dami bado. mga kanya deta ayan abirin. Bagbaga anto deta twinkle tay padpadamag na kanya nga deta about Sharon Cuneta, ko may sama isuna nga gisupsupo no para makidildilo kung kunana. Deta ayan kayo abirin. nagkakauna nga Sharon. Di dakad nga may mga iramraman ng kada dito nabibirtudon nga. Diba bagyong kada silipin yun. Isuda kini perfect, isuda ti agi bagbaga di badok nga gihaw awid ka kano ti makan. Nga kaang ka kano gipakpakada, gibakan ka kano. Ang tartarimaan kayo kuno dyan natayang kada kay laki dito mapanagal-ala kada tiriin mo kada bas biskwit. Iso imbagada kanya ang inchat tay biga. Ay, kanayong kay ngagbadbado ti wrap around. Luko. Ang nadami twinkle no pang kay mga isusuin kunada. Diyos ko, siya mga ibabait. I can afford to buy my own food. Ang isupsupo isuna. Kita nyo, sinita mapana mang mangan di galinam ng place. Tadi ti pakasarakan ti pangpanganan ti dagiti baba na nga kas kanya.
aya yung ano nga Hanapin pang mapandilinam na. panganap, hanapin pang panganap. Online ni Abirinan ni na ayan Ang tal-tal na kasi kaayan aberin Uy, talaga mga Sharon ka kung nanakidi kanya deta nga kalbon. Ay, si kakalbo. Baga pa dito ayang, bulbulutong kanda kita planggana. Ay, nung di ginaplang-planggana, gagatan nyo di Zimbabwe. Loko. Baga ayan, nga Abirin, nga bulbulutong da kita planggana nga ang kakano ang isubsuble. Ako na tayo bibitaki kung katarupam dagitang planggana. Dito laki nga dakiti bumulbulod kanya. Loko ka awang planggana. Ipagpadamag ka di baryo. Handa kay kaskasta ka na yung dalang. Agbubulod Ay, ka adulak adugayam dagiti pagpagayo nga manikanya. Ang bubulod ka Nagpinta si kano. pagpakita ka da kayong gayam nararagot kayam ti sorsoy kas karago yo. Ho, di ba? Ibagbaga kanya ni Aya, aging papangas na tatingkil, bulog na bulog, ti planggana nga makupkupti. No da kayo timigbubulod, Una na. tinibit tayo manan, yan lando nga planggana, gimatangak pa ti lando, tata nakupkupi man kada nabutbut tawanan. Kita, oh, Bay! kita. Sa sarangwitis kayo, Oh, di ba, Sir Alexis? Amom sa mga may nagbulbul kanya, Sir Alexis Crisostomo. Anak, isip pa hindi kwa, dito pa may isang perpeng, ibagbaga na kiti nga, ay apo, deta twinkle, deta kita planggana, kunana nga talo, binulod nang, iba't pangas na, ibang pangas na nga nagapo Zimbabwe, may isang mga maka. Nasang kalakakanda kita planggana. No, Zimbabwe, naggapo na, amom day green man ngin inawag, naggapo dya France, nagiging planggana. Tano amo ni Sir amo day ni Sir Aba Eba Cabranza. Di kayo man nagkaskas-taman. Pati da planggana, awang binulbulod ko kanya na, ultimo, kunana. Ay! Ada binulbulod. Ada nga binulbulod. Deta? No, si ka nga marimar na laing mga mintikwam. Awam nga mintik makadwa mo loko. No, di kaki dilatamot tamang terper di pada matao. Kunana ni Marima, awang binulbulod ko kanya na, iso pala makabulod, kunana kanya. Lai, sublem! Sublem! Nagiti binulbulod mo kadera loko. Deta tupay lang mapada na nga libag na kwa, kunana deta, ispan mo kanong ipangpangas mo kadaba bakam, awang pay kanong kanya na. Sikati ng perdi dagita nga pispan ko loko. Tas ka ng palibag. Tatan na tayo. May isa nga inanat. Tilapia min loko. Ata na pangkakan nagbugbog ko. Tatan na tayo. Nadasay. Dagay may isang anak ti tilapia me. Sikat yung imbasol. Kasi nga ni Marimar. Juan, eta Marimar na pan nagbugbugatan nalikam ni loko. Nalitlitan pay aming gagugo na kas lalaki nagkab. Sa laki kas na loko Lagsao ka. Pag high blood da. Magana. Ado laki di nagitigayon ipagpadamag yung hayang mga ustron. Agaya makigay-gayon kay tilikliko da. Nakasaysaya Ay, ibagbagapay kanya ni kwa, ibagbagapay kanya deta Marimar nga kwa, awang kanupay iluga mo, ako paampay ka no. Ay! Kaya mo tisip-sip papuking ka neta papel neta nga. Nakita yun sa mo, nagigigama ti dakilatulba. Ayan nagtoy ko ng Marimar, ayan nagtoy. Kaya, amo na lang nga ro nga ipagpadalan ko no kaya na nga lumugan mo kaya nga lumugan tayo Kaya di mo kaya ilugan. Kung may isang coronavirus. Sinda ni Marimar. Wan, di amo coronavirus. Ay, iso na yun unan. Wan, ay, napanainala yung corona kung di ka iso nag-coronavirus. Ay, Juan, agikwa ka pa dito lawag, miss lawag, to no? Kano? To the Saturday, Tumigat. February 8. Tumigat, Mare. Yes, come and join Abangan. us. Come and join us. The Miss Lawag, search for Miss Lawag, 2020 on Feb 8. Asino nga tati makabaol nga awang corona na, nga mapapanlatagtan. Ay! Hindi, siya nagkakauna ang beauty queen ti bago. Nga midya lay padpadama. Alam ka man sa ka nga makorona ang arudita, nga magmagnato no kwato no biga. Apo, kuno akwa, agi turn over ti corona no biga. Isang umay kayo, umay da, buy Ay, buya. magpagapay ka niya ni Ayang kinideta perpinga. Ay, mapag hindi makit atendar ti Miss Lawagang ka mo corona nang ipangpangasda kunada kanya. Awen, awang corona na kunada. Na nakita yun sa mga naka-corona Na nagdakulan dahil corona, 7 layers. Pati day ta anagan na day nga kwa ni Marimar. Awang corona na, no di ka siya lang ko ng Marimar. Ayan na din natin corona mo, okay? Siya Corona inagaw virus, na, siya kumamangaba kung kunang Marimar ide. Ay, hapo, hanggang nga ka-level, nga ka-search, kadwa nga makisearch si ka Marimar, tati lang ka-level mo, kadagitay Resyak man ikam ti SIM card. Excuse me. Tapag pangpangas mo kano day ta wifi ta balayo nga talo Ay, kwa satellite na mare. Talon, sasagay sa satellite, dagijay. Kukuha mi, dada amin, di bantay mi. Ang data di bantay? Yes, Isa na yung nakita di nagawid ha? Ang kukuha mi amin, dagijay. Si kamo lang ako. Private, dagijay. Kanangina nagiti satellite yung pag-arabid mo nga ron. Million! 5 million! Nakakontrata 5 million, dagijay.
Grabe. Isu nga ibagbagayo kanya abulo balay na siya injak kaya nga patpatadaran ti mansyon di balay ko tamu yung nga rod kagayem kay kakabsat oh my nagkalkal la utang no ultimo pa pagreban ni Deta Marimar kung may nautangan kanya Ay, ano ay magpangas na nga awang pulos, dinadakima ko, kini twinkle ko na na. ay ang tartarima ang kaloko Imbaga amin na- ka nabulod mo ultimo clipper nagtaltal na ka Ako na kanya dati perpe. Damagang man kanya no makakunik mo la dati cellphone ko kadagiti satellite na. Yung saas na. Diyos ko, pagan ano nga gumangiyop open king ka. Amo mga glilibas ka. Exclusive for me. Kita pati deta Marimar ibagam kunada madina amo agusarti san cellular kunada. Turay, anak bambanaw bawin nyo. Maaba kayo. Diba? Only me. Kagayan dita Sanchez Mira nga adot italtalon na kunada. Ako manap-apit na kunada. Ay, nakita mo sa dyaman nga bagon loko nga iring nga kami. Ay, hanggang salsalawasaw si ka. Narigat to pa nga may mga tamay sa nga ganta mga may mga bagyo. Anang kag ngamin kinanggantal na kada kinakil-kilo ti bagas yung loko nga NFA. Imbagada kanya gayon. Intawag na kanya idinag-live ka. Imbagada kanya na. Ay mga excuse lamang me? ka ikwa. Awang Ay, na kunada. nuti dagdagami. Diyos ko, deta maudi nga matalgyapan tamatam isuk ko kwami. Nan deta perperping ka na ko kamuda nga mintik papintas ko narago do. No ultimo ba bagbagi di da pay amo papintasen. Toy, uda kay tulakan mo kenapord. Si ka perping, Marimar, mil boncha. Diyos ko, di ba? Awan na api mo di sa JC Rom Coloma, ibagbagana nga nalitom na tibibig ko. Ang tartariman na ay, lawlawag ang nakakawasawon na loko Ibagbagam ka no si ka Wagner nga nalitom. Ignorante nga min ni Wagner Piman. Di na amutitan nga makuna. Kuno da kita adata abroad agpatpatanda. Ay, ribribo, ti pagpatpatanda original ati. Kissable lips ko. Diyos ko. Maabak kayo, ano siya lakal-kalaban nyo? Apay kabutong nyo, kabutong kayo. Ay, aday de, loko. Aday de, nadet ay di kon. Humid, pensionada. Surahan nakatagtagibas ito si Kaperping. Tako na ni Perping, inpaaramid mo kanyi kiyapo dito. Ano makabaal, ti kasi nga agpaaramid. Ay, loko, basa uman, kakukati GSIS, ang pensiona. Pensionada, ultimo na ganda ko. Pensionado. Imbaga nang impaaramid mo kang gayom, direkto dito. Ay, ape pagpada ka nga agpapaaramid ti. Ay, di na kada diploma na Imbaga ni direct. Perping. Ano da kay tulaga. Sa bagay, depende kay latangamin kadagiti duplicate kada dagiti. Anakad ngamin kadagiti fake nga pada yung kapik kay mo. Diyos ko. So nga ang taltal na kayo man. Ay, tako na akong badi yung maabel dagito. Itapapobre kayo si Kaperping. Mil. Apo, Diyos ko. Da kami lang nga babaan ng timakaabel dagito. Kita nyo mo kinapatag ko Ada dito and friend ko ang beauty rest at tinikling for mantes. Imay na rin ni Ribo dito nga Wagner. Ay, maperdi peki din dagito nga beauty rest ko. Agin i-smart ka mo loko kadi ka mo smart nga tao. Di dapat ang gusto sa smart dagito nalalaig. I-intelihente. Ay, Diyos ko. Ayan na, ay natin ako matinapalpalibri aking kakaubi nga may ba ng loko. We are born with a silver spoon on the mouth. Kut lang. Loko. So nga handa man kastan. Ay, madamdama ipakpakita to kada kayo. Dete balay mi may nga mansyon nga balay. Ipakpakang kulaang tiyanay. Kita maging gata ka di pinabsog dagi anay. Ipapaanay mi, di balay mi. So taltal na kayo man, don't me. Kita pa kaya ngayong ikuko na kami sa ikaw yung danta, nag-renew karen-renew. Ay, Pagpen-pensyon na miyan ina. Ay. Kaya makita mi humid card sa. Makita sa nga humid. Okay rin na. Maalan. Pensyon na. Sumo lang nga nakagatang kakasday. Montero. Since birth, loko, ang pensyon dagi anak ko. Asin no nga ta, tinagkakauna, nga mangmangan ti dadakla chipe, no dilaang dakda kami, magagatang di 5 sister. Amo yun dagi jay. Asin no nga ta nagkakauna nga hamburger ka dohan. Allah. Ang kada ba pamangmangan
kayo piyesta. Bye everyone. Nag-subscribe kayo na.